Ayan, welcome back guys. Grabe, ang lakas po ng baha dito po sa barangay Magsaysay, sa aming pong barangay. Dito po sa bayan ng Lawang, Northern Samar. Ayan no, apo po hanggang dito sa loob ng aming bahay kahit mataas po yung lugar namin. Pero binabaha na po. Alas 2 pa lang po ng madaling araw sa ngayon. At ito naman po dito guys, yung sa labas po ng aming bahay. Ayan po sa may plaza po ng barangay Magsaysay. Grabe, hanggang baywang na po yung taas. Sa mismong ano po yan, plaza. Sa unahan po niyan ay may ilog po. Ayan no. Grabe. Ang taas po ng baha. Peligro din po dahil brown out po dito sa amin. Patay sindi po yung ilaw. At ayan, marami na po yung naglilikasan. At yung mga barangay officials po ay sinusuyod po yung bahay-bahay para po i-rescue yung mga kailangan pong i-rescue. Tulungang magbuhat ng mga gamit, yung mga may mga gamit po na inaabot po ng baha. At syempre guys, ayan no, ngayon po ay mga bandang alas 5 na po ito ng umaga. Wala pa rin pong ilaw at marami po yung mga tao dito sa labas nagtutulungan po para po i-rescue po yung ating aming mga kabarangay po na nangailangan ng tulong. Grabe guys. O ayan, nagbalik na po yung ilaw at sa totoo lang po, first time po in the history of our barangay na ganito po kataas po yung baha. Halos buong barangay po ay umapaw po ang tubig. At halos lahat po ng residente ng aming barangay ay hindi po natulog. Ayan, nagbabayanihan, nagtutulungan po para po i-rescue po yung aming mga kabarangay. Grabe guys. First time ito sa sa buong history ng aming barangay. Ayan no, naglalambyong pa talaga yung tubig. Darak ang tubig, grabe. Susulog yan tubig. Ayan, sana naman po lahat po ay ligtas. Ang lahat po ay magdasal. Keep safe everyone. God bless us all. Sana po makaligtas po tayo sa dilubyong ito. At syempre, sana po ay may mga tulong pong dumating sa ating mga kababayang waray nun. Lalong lalo na po yung mga sobrang sinalanta po ng matinding pagbahang ito. Actually, pang-apat na araw na po ang pag-ulan na walang tigil, malakas po. Kaya po talagang naminsala po talaga yung sobrang lakas po ng mga pagbaha. Hindi lamang po dito sa aming barangay, dito po sa barangay Magsaysay, Lawang, Northern Samar, kung hindi sa buong lalawigan po o probinsya ng Northern Samar. Ayan mga guys, binalikan natin ngayong umaga yung mga lugar na masyadong apektado po ng pagbaha dito po sa aming barangay. At ito po yung ilog ng Purok 5. Grabe guys, buti na nga lang at napakalaking ilog po nito. Ang karugtong po nito ang dagat mismo ng Magsaysay Beach. Buti na nga lang po at malaki po ang ilog na ito. Pero nung mga bandang alas 2 po ng madaling araw hanggang baywang po ang tubig dito. Pero buti na nga lang po ngayong umaga ay humupa na po kahit papano at iwas peligro na po para po sa mga residente ng aming barangay. So thank you so much po sa lahat po ng mga tumulong sa bayanihan para po mailigtas po yung mga residente, makapag-evacuate po ng safety. At syempre magdasal po palagi tayo para po sa kaligtasan ng lahat. Keep safe everyone. God bless us all.